every brother that's caught in the crossfire. That's caught in the crossfire. Welcome back sa aking YouTube channel. So ngayon is maliligo po kami sa beach kasama yung pamangkin ko at si Kuya. Ayun na po, nauna na po siya, kaya arat na. So ngayon papunta na po kami sa Baybay. Yay! Ito po ang daan. Malapit na po tayo, walking distance lang po kasi dito. Masaya ka? Happy, happy? Happy, happy, Google. So, ayun na po yung bye-bye. So, we're here at the front of the beach. Tara! Nahihilo na po ako. Gaya ng pagmamahal ko sa kanya nakakahilo! Wow, ang ganda ng ng sun. Ayun, sun po talaga yan. Sunset po talaga yan. Pero nandun na po siya. Ako, nandito po ako. Nagbablog sa inyo. Charot. So, ayun, maliligo na po kami. Kasama na aking pamangkin at si Kuya! Yo, what's up, brother? How are you? Tara, ligo-ligo. Mong, paano mag-swim? Swim, abe? Swim na. Very good swim, baby. Hi, ang bala, hi. Tara, ligo, ang bala. Ay, nauslog. So, ayun, nagbababad na pa ako sa tubig. At sarap maligo. At ayun po yung kapatid ko. Papunta na po dito. Oh yes! Tara. Woo! Sing ang bombe! Refreshing po talaga yung tubig. Ayun. Arong kongkong. Ulit. Paano mag-swim? So, nakikita nyo naman, napakaganda ng baybay. Yeah, yung beach. Ayun po, doon yun po yung pinakamababa. Ay, mababaw pa po kasi dito kasi nga po, hindi na po malalim. Kagaya ng pagmamahal ko sa kanya, hindi na po malalim. So, ayun. Charan. Achi! Achi! Hi, baby boy. How are you? Say hi to my vlog. Wait lang po. Ano ko pa muna yung phone ko. Ay, nakikita nyo po yung moon? Yun. Ay, ayun nga po. Ayun, basta ayun. So, mga anong oras na ito? Time check. Alas 5 na po. Magpapa-alas 6 na po. Wait lang po. Ayun. Umahon muna ako kasi nasugatan yung paa ko. Tingnan nyo, nakikita nyo. Ayun, ang sakit. Mababaw na kasi yung tubig. Tapos medyo mabato pa kasi dito. Pero next time, itutour ko kayo sa Willy Beach. Ang sakit na ng paa ko. Kasing sakit ng puso. Kaya simulan ng puso niya ako. Charot lang. Mga kasama. Ayun po yung mga kasamahan ko. Hi! Masakit talaga yung paa ko. Aray ko po. Tapos po, parang may kinagatan ako. Hindi ko po alam kung ano. Aray ko po. Ang sakit. Ang hapdi. Baliw. Ayun. Ang ganda po talaga dito sa Baybay.
Masakit. Masakit kasi ke. Nag-ano oh. Tawa. Tawag ka ramat siya nagbalat-balat. Masakit. Mas masakit pa sa break up. Charot. Daming tao. Balik muna ako doon. Last na po. Sakit! Sakit sa paa! Ayoko na! So, tatapusin ko na tong vlog na to kasi uuwi na po kami. Bye-bye! Hanggang sa susunod na lang. Bye-bye! Paalam! At saka, kung nagustuhan nyo to, at gusto nyo pang marami akong itutour sa inyo ng mga beach na mas maputi po yung hangin. Gaya po ng Hawili na mas malapit lang po dito sa amin, sa Boracay or saan man po, mag-subscribe na po kayo. Click the notification bell para updated kayo sa mga upcoming video ko. Like and share na din po. Salamat! Bye-bye!